the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 5 minuto bago mag-alas 12 ng tanghali. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang tanghali Pilipinas, magandang tanghali Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, DNRMGB Bicol nagbigay abiso kaugnay ng posibleng landslide at pagbaha dulot ng Tropical Depression Verbena at Shearline. Nag-uulat si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Nagpalabas ang Department of Environmental and Natural Resources, Mines and Geoscience Bureau ng geohazard kaugnay ng pag-ulang mararanasan dulot ng Tropical Depression Verbena at Shearline. Ang nasabing geohazard ay valid mula November 23 hanggang 26, 2025 ayon sa DENRMGB na maaaring makaranas ng landslides at pagbaha dulot ng pagulan kaya inaabiso ng publiko na manatiling alerto. Ipagbigay alam sa autoridad ang anumang senyales ng soil movement, mabilis na pagtaas ng tubig at maputik na tubig at ipagbigay alam sa barangay officials kung sakaling may mapansin na pagbitak ng mga pader, pagtagilid ng sahig at post sa sloping areas. Paalala ng departamento na maging alerto habang nakakaranas ng malakas na pagulan, alamin ang emergency exits at safe zones, sundin ang site's emergency procedure at manatiling ligtas at tulungan din ang iba na maging ligtas. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. Soft opening ng JB-DAP Albay Provincial Hospital nakatakdang gawin bukas. Inisyal na 250-bed capacity bubuksan sa publiko. May ulat si Paul Hapin. Radyo Pilipinas Report. Nakatakdang isagawa bukas, November 25, ang soft opening ng Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City. Itong inanunsyo ni Albay Governor Noel Rosal sa mga kawani ng media matapos ang flag raising ceremony kaninang umaga. Ayon kay Governor Rosal, pansamantalang bubuksan ang una at ikalawang palapag ng ospital habang nakatakda naman para sa expansion ang ikatlo hanggang ikaapat na palapag. Nakalipat na rin ani ang emergency room, laboratory, outpatient department at ang mga ward sa bagong pasilidad. Inaasahan din ng gobernador na magkakaroon ng improvement araw-araw at binigyang diin na mahalagang mapanatili ang kalinisan sa loob ng ospital. Bagamat may kabuuang pasilidad na 450-bed capacity ang ospital, initial na 250-bed capacity lamang ang bubuksan habang hinihintay pa ang approval mula sa Department of Health. Tinatayang umaabot sa 230 na pasyente ang naka-admit sa naturang ospital kung kaya't may nakalaang buffer beds upang matugunan ang pangangailangan ng mga pasyente. Inaasahan din aniya ang pagdating ni DOH Secretary Teodoro Herbosa sa pagbubukas ng ospital. Marami na rin aniyang bagong equipment ang nakahanda para sa operasyon habang ang mga dating kagamitan ay pansamantalang irereserba muna. Ang CT scan at X-ray ay digital na at maaari na ring ipasa ang laboratory results direkta sa cellphone. Samantala pag-aaralan pa kung ano ang gagawin sa lumang gusali ngunit maaari aniya itong gawing sub-office ng naturang ospital. Para sa Bagong Pilipinas, Polapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Marine Mammal Stranding Response Training inilunsad ng BFAR Bicol sa Camarines Norte. Nagbabalita si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Upang masigurong may sapat na kaalaman at kasanayan ang mga lokal na tagapagbantay ng karagatan sa wasto at maagap na pagresponde sa mga naitatalang kaso ng stranded marine mammals, inilunsad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR Bicol ang Marine Mammal Conservation Stranding and Response Training sa lalawigan ng Camarines Norte.
Ayon sa BFAR Bicol, saklaw ng naturang pagsasanay ang kinakailangang kaalaman at kasanayan sa epektibo at legal na pagtugon sa mga kaso ng marine mammal stranding na kadalasan ay naitatala sa mga dolphins, butanding, dugong at iba pang marine mammals. Kabilang sa mga tinalakay sa training ang biology ng mga local species, tamang pagsasagawa ng emergency first response, paghawak at pagtransport ng mga buhay na stranded mammals, tamang pangangalap ng biological at environmental data para sa mga sayentipikong pag-aaral, at ang mga karaniwang sanhi ng stranding tulad ng sakit, fishery interaction at boat strikes. Layunin ng naturang pagsasanay na gawing mabilis at organisado ang pagtugon sa mga insidente ng stranding upang mapataas ang survival rate ng mga hayop at makabuo ng network mula sa mga sinanay na partisipante bilang mga first responders sa mga munisipyo at probinsya. Pinangunahan ng aktibidad ng Camarines Norte Office of the Provincial Agriculturist, katuwang ang BFAR Bicol at Philippine Marine Mammal Stranding Network. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report, Radyo Pilipinas, Weather. Patuloy ang paggalaw ng Tropical Depression Verbena habang papalapit ito sa Caraga Region. Ayon sa pinakabagong bulletin ng Pag-asa, ang sentro ng bagyo ay nasa 205 kilometers silangang timog-silangan ng Surigao City, Surigao del Norte, na may maximum sustained winds na 45 kilometers per hour at pagbugso ng hangin hanggang 55 kilometers per hour. Kasalukuyang kumikilos ang bagyo patimog kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Nananatili ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao at sa Bicol Region sa mainland Masbate ng Masbate na maaring makaranas ng malakas na hangin at bahagyang pinsala sa ari-arian lalo na sa mga coastal at bulubunduking lugar. Nagbibigay rin ang bagyo ng malakas na pag-ulan at posible ring storm surge sa mga apektadong baybayin. Ayon sa Pag-asa, inaasahang tatama ang bagyo sa Caraga Region ngayong hapon o gabi at magpapatuloy sa Visayas at Hilagang Palawan bago lumabas sa West Philippine Sea sa Miyerkules. Pinapayuhan ng publiko na maging alerto at sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at Disaster Risk Reduction and Management Offices. Ilang biyahe sa dagat sa Bicol Region, sinuspende na ng Coast Guard District Bicol dulot ng Tropical Depression Verbena at Shearline. May ulat si Elver Arango. Radyo Pilipinas, Report. Kaugnay sa inilabas na Tropical Cyclone Bulletin number 1 dulot ng Tropical Depression Verbena na inilabas ng Pag-asa kaninang alas 5 ng umaga November 24. Sa inilabas na anunsyo ng Coast Guard District Bicol, suspendido ang biyahe ng Coast Guard Masbate at Sorsogon papuntang Surigao del Norte. Ayon sa Coast Guard District Bicol, patuloy ang kanilang koordinasyon pati na rin ng substations sa mga lokal na pamahalaan at shipping companies upang masiguro na masusunod ang abiso. Para sa Bagong Pilipinas, Alvar Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas, Report. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong persang magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Happy lunchtime mga ka-RP. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas,